Doh Ilocos Region nagbabala kontra pagkalunod sa panahon ng pagbaha. Para sa detalye, narito si Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM. Report! Nagpaalala ang Department of Health Ilocos Region sa publiko na mag-ingat sa panganib ng pagkalunod habang patuloy ang mga pagbaha at may banta pa rin ng flash flood sa ilang lugar sa rehiyon. Ayon sa DOH, mahalagang umiwas sa paglusong o pagmamaneho sa rumaragasang baha at tiyaking ligtas sa mga bata sa mga kanal, sapa o ilog. Pinayuhan din ng publiko na gumamit ng flotation aid kung kinakailangan lumusong at lumikas ng maaga kung may banta ng matinding pagbaha. Kasabay nito, hinimok ng ahensya ang mga residente na alamin ang sitwasyon ng mga ilog at tributaries sa pamamagitan ng flood advisory ng DOST Pag-asa. Paalala rin ng DOH na agad tumawag sa emergency hotlines kung may makitang nalulunod at magsagawa ng hands-only CPR habang hinihintay ang tulong. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.